na mala ring of fire ang itsura. Ano nga ba ito? Na kung maganap ay once in a lifetime lang. But before we start, make sure na naklik mo na ang like button. At make sure na na-left punch mo na ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Huwag na natin pagtagalin pa. So ang una, ang tinatawag natin na partial eclipse, na kung saan bahagyang natatakpan ng buwan ang araw. Kaya naman sa 100% na may kukumpara ko sa total eclipse, ito ay masasabi kong nasa 75%. At ang sumunod naman ay ang eclipse na halos taon-taon na nating nakikita. Ang total solar eclipse, na kung saan pumapagitna ang buwan sa pagitan ng ating mundo at ng ating araw. At ang nagsisilbing liwanag ay ang sinag na nanggagaling sa araw, kahit panatakpan na ito ng buwan. At ng panghuli, ang pinakainaantay ng lahat na namataan kaninang alas 12 ng umaga. Ito ay phenomenon na kung saan dekada bago muling makita. Ang tinatawag na annular eclipse, saan nababalutan at pumapagitna ang buwan sa araw. At dahil dito, kaya nagmumukhang ring of fire o malasingsing na nagliliyab. Ito ang aktwal na video ng annular solar eclipse. Sa aktwal na video na ito, makikita natin na unti-unti nang pumapagitna ang buwan sa ating araw. Panoorin lang at huwag mong kakalimutan mag-subscribe para updated ka sa mga videos ko. Ops, teka. Kala nyo wala na ako. Nung video na ito, kitang-kita na natin ang tinatawag nilang ring of fire, na parang walang buwan at ang araw, at ang natira ay ang singsing na nagliliyab sa kalangitan. Ever since the day that you